Magandang gabi ulit sa inyong lahat, mga kabrigadang Pinoy Survivor. Magandang mga magandang banghali, at magandang hapon. Magandang gabi, kahit saan party kayo, lupalop nandoon dito sa Pilipinas o kahit sa mga party ng mundo. Happy Wednesday sa inyo ulit. No? As promise ko, napahaba ako kanina, mahaba yung kanina. Uh, di pa ba kayo nagsasawa? <laughs> na sa yung sa sarili ko eh <laughs> kaya eh siguro lulubayan ko na yung vlogging na yan nakaka-stress nakaka din eh okay so ah uh, sana ko ah promise ko kasi yung yung ano sasagutin ko ngayon yung Marshall kung aabutin ko ah okay so sabi ni Sail Sail sali, sali, no? Salipa, salipa. Sir, dahil kasi yan sa asawa niya, siya ang nagpapatakbo ng gobyerno. si sabihin kay First Lady, lahat ng pera kinukuha, buti pa, take place si Amy, magtulungan sila ni Sarah para hindi matuluyan nasisira apelyido nila. Ang ako sa akin, ha? sorry ha, sorry, pero Ah, uh, yung iba kasi naniniwala kay Amy. Ang sa akin, beware eh. Yun na lang ang sa akin, beware. Sabi ko nga eh, given kung ano yung stand ni Amy Marcos na supporter ng mga Duterte, kaibigan si Sarah, o kaya nagsasalita na ngayon laban sa kanyang anak, tapos may iba, inexplain pa, eh, kasi mahirap talaga yung kapatid, etc. etc. Sa akin, given na yun. Ang sa akin, ang stand ko Sorry sa mga kakilala ko, kaibigan ko. Ang stand ko, paniwala ko, lahat ng batch ng senators ngayon at lahat ng congressman ngayon na except for a few na nagki-clear with resibo, no? Still have to to they have, they have to say it na they are clearing with the proper receipts, no? Like si Pulong. Ah, sinasabi ko ah, si Pulong. bakas siya sinabi niya pinasabi na nagki-clear siya with the proper receipts. Okay, yung iba kasi hindi. So, ang sa akin ang tingin ko, kahit sino ka mang senator, kahit kaibigan kita, kakilala kita, at kahit binoto kita. Binoto ko kayo. All 24 past election tsaka previous previous uh, previous previous election, binoto ko kayo. Nilagay ko kayo diyan, but I did not expect na kayo, kayong mga senator at in congressman, hindi ko binoto eh magre-resort kayo dyan sa Resolution 10 na nakita nyo, dinatnan nyo Resolution 10 dapat ang inisip nyo aba, mali to ah kasi kung ako nandyan nasasabihin ko, mali yan mali, ba't ako makikinabang over, kunyari 10 million 20 million, kiklear ko pangalan lang, pirma lang, mali ano yun? Ikokompromiso ninyo yung buhay ninyo, pangalan ninyo, pamilya ninyo, pakakainin nyo ng pera na galing sa taong bayan na niresibuhan nyo lang ng resolution, yung resolution 10, resibo, ah, walang resibo, ah, certification lang, yun lang yung audit doon, no? na maniniwala ang COA, na mali rin ang koa, walang magawa kasi yung dinadanggil yung power of the purse, tapos nun, yung kung sino man sa armed forces o sino man sa government agency, yung hindi mo nga lang ang maiklir yung libo, abe, budget ke, kakasuhan ke. marerepriman ka, may kaso ka pe. One thousand. Eh yun yan kahit one hundred, eh, hindi magtali yung, ano, eh, yung resibo tsaka yung pera. Babayaran mo. Iya, ano eh, iya, ano ng koa, ano tawag doon? Ah, ifa-flag ng kowa. Nakilang bayaran mo. Yung mga bidding-bidding bidding na yan na ah, mali, hindi mapayagan. Bayaran mo, kunyari, merong 1 milyon discrepancy, bayaran mo, ibabalik mo, o kaya irarefund mo gobyerno. How come na dapat mas mahigpit kasi ito, panay mga senator, congressman? Eh, hindi mahigpit. Pirma lang ang kasi honorable kayo. Mga animal kayo. Kay, kay kayo, presidente, down the line, hanggang janitor, you are spending people's money. And we, the Filipino people, are entitled. Kaya, sorry, kung kunyaring boto kayo kay ano, kay Aimee, ako hindi na, hindi na. Mag-retire na lang silang lahat, pare-pareho. We will retire them, no? Either by the ballot or by a people's declaration. Either way, they will be retired. No more politics for them because they have proven their unworthiness, unworthiness. Hindi sila bagay magpatakbo pagkatiwalaan ng ating mga taong bayan. Maganap tayo ng pagkakatiwalaan natin. May Jesus Mario madala naman tayo. Tanda na natin tapos nung ganyan. Ang daming pwedeng magano mag-volunteer uh, dyan. O hindi ka, i-appoint na nga natin eh. Okay, so yon ha. Uh, sorry, sorry. Uh, sali pa, sali pa, sali pa. Sali ka sa Senate. <laughs> User, sama-sama nating baguhin ang Pilipinas. Oh, sama-sama nating baguhin ang Pilipinas. Iba sabi, thank you sa mga comment nyo, sama-sama nating ituwid ang Pilipinas. O, yung sama-sama tayong babangon mo, wala, bad shot yan sa akin, sama-sama babangon mo, para bang babangon eh, kayo lang ang bumabangon, kayo lang yung mayaman. kayo lang ang party-party, kayo lang yung biyahe Wala. Maganda nga sana eh, ka pag sistema sana na ang isang tao eh, na simple makabiyahe kahit sa national level lang eh kahit sa ang probinsya eh. ang bawat Pilipino kung may programa tayo sana ng ganon na ang bawat Pilipino eh para may may, may tourism mileage or whatever na maka in your lifetime ikot mo 'yung Pilipinas. Sa parang gano kaya mga bata makapag field trip na sagot ng ng gobyerno na makaikot para ma-build up 'yung sense of nationalism. Yung nasa Japan ako noon, nung nakita ko, o ba, nasa elementary pa lang yung mga bata, binabiyahin na nila, buong country nila. Nandun yung, kaya yung mga hapon, aware sila sa country nila. E ta, sa atin, umabot ng 90 yung tao, mamamatay na, eh, hindi pa nila alam itsura ng ano, ng tawi-tawi, sa buanga. Kaya nagkakaroon ng mga biases eh. Hindi alam itsura ng ano, ng bohol. Hindi alam, hindi, ah, uh, ay, ako nga, hindi pa ako nakapunta sa chocolate hill eh. Ano ba doon? May resort ngayon doon. na. <laughs> may, may ginawang resort. Walang yung mga yan. Oh. Pero hindi pa kayo napupunta na yung ano, buong Madre. Nilakad nyo. Nilakad ko yun. Ate doon sa Mindanao. Oh, na naikot ko nga. Lakad-lakad lang. <laughs> may may bitbit -bit na barel tsaka. <laughs> may may skyplex kang baon. Oh. Yun ang baon ba mo, sardinas, skyplex. So, umpisa, masarap eh. Pero pagka tumagal eh, pagka lingguhan na, wala na, ayaw man eh. Masakit na sa gilagid eh. So, yun, yun yung ano, makaikot. Eh, lalo na sa ibang, sa ibang parte ng mundo. Pero mas maganda nga, dito. Ngayon, kung meron tayong mga potential na mga leader, maganda, may programa sa... Kinakain yung, yung ano ko, yung salamin. Maganda sana yung, yung programa. Pagka may potential tayong mga leader, eh, pabiyayin natin sa abroad para makita nila yung nangyayari sa ibang bansa para may mindset sila, ganito, ganito, ganito. And then, pagbalik nila, nandun yung mabibuild up yung sense of nationalism na sana ganit, ganito rin ang bansa ako So, they will strive na ganda yung Pilipinas. Anyway, eh, wala. Kanya-kanya tayong ano eh. Kanya-kanya. Walang programa yung bansa natin eh. Kung meron, correct me. Uh, sabi ni Gerardo, Tueres, Gerardo Tueres. Sir, paano yung mga tao, karamihan, karamihan, walang akses sa SOCMED? Ito, gusto ko sagutin to. Sabi ni Gerardo Tueres. Tuere, Tueres, no? Tueres. Uh, wala, karamihan ng mga tao, walang akses sa SOCMED. Sa SOCMED. Lalo na yung may hirap, yung 31 million voters mostly may hirap. Okay. Agree and disagree. Na? Look, uh, pagka may cellphone ka, meron kang access sa information. Tama, yes or no. May cellphone ka, may access ka sa information. Tapos, so ang tanong, gaano karami cellphone sa Pilipinas? Ang sabi dito, sa ni Google, ni Mang Google, parang Google, kaibigan ko ito eh. Sabi ni parang Google, pero, uh, There were 168 million cellular mobile connections in the Philippines at the start of 2023. 168 million. Palagay mo na at the very least eh, dalawa, tagalawa on average, no. Yung iba isa lang eh. Pero yung iba dalawa. Kasi dalawa. So sa dalawa, 168 divided by 2, lumalabas 8 tsaka 4, 84 million na katao ang merong cellphone at the very least. 84 million. Kaya kung 100 million, 84 million Pilipino. 84 percent, no? So kung merong cellphone ang tao, may access siya sa Facebook, sa YouTube, sa TikTok, o whatever. May access sa TV, etc. Ang problema is not yung access information. Ang question is yung kagustuhan niyang i-process yung information dito and the willingness to react to that information. No? I beg to disagree na ang Pilipino eh tayo nga yung texting capital in the world. Pilipino ang pinaka ma ano sa maraming traffic sa Facebook at saka ang pinaka maraming text, no? Sa isang araw ilang milyon na text ang nilalabas ng Pilipino. So In a day, naka-50 text on average kuno yung Pilipino. On average, di naman lahat ako eh. Ah uh, and testimony do, sa dami na nagtetext sa akin ngayon. Daan eh. No? Daan. Kaya kung di ko nasasagot, sorry nga. Uh, pa lang. Sorry kung di ko nasasagot, natatabunan eh. No? Tsaka hindi naman lagi ako nakatingin sa cellphone ko. Uh, sorry. Pero ako, gusto kong parating sa inyo, nagpapasalamat ako at nandiyan kayo para suportahan kaming mga MUP. Si makana ako, at si si segundo metran okay at uh, marami pang mga retired na sumusuporta at nag lang maraming salamat maraming salamat sa inyo pero kami hindi kami kikilos Ayaw namin labanan yung AEP Kakampe namin ang AEP no inaasahan namin ang AEP kaya ayaw namin awayin ang AEP wag kayo wag nyo awayin ang AEP kung gusto nyo kakampi, AAP, last minute, dadating sila, Cavalry. Cavalry charge. Tatatata tatatata! Yung tuktok ng Cavalry, nakatorotot, di ba? Mas ma masusupil na yung mga cowboy o kaya yung mga wagon train. Ayan na yung Cavalry, dating. Takbo yung mga Indian. Kung ang banat ninyo, mga babaero military, <laughs> mga may kabit, yung mga general, nababayaran, mga masasamang bisyo, etc., etc., mga kurakot, eh, walang mangyayari sa inyo. Hindi kayo kakampi ng armed forces, magalit sa inyo armed forces. Eh, magalit ako sa inyo eh. Oh. Eh, nilalahat nyo eh. Ang, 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 you go to the, you stick to the issues, ang issue, corruption. Corruption. Corruption, corruption, corruption. O. Oh. Abuso, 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 politiko. O, oh, di ba? Panoloko, P.I., o, oh, lahat eh, pag nanakaw sa yung PSPCSO na yan. Kaya nga, you focus on the issues, you understand the problem, paano kayo makatulong? Lahat ng kausap ninyo, eh, i-share niyo yung i-message ninyo, i-share ninyo, o oh, ito, pakinggan mo to. may It makes sense, di ba? Para sa Pilipinas, regardless kung kanino kayo naniniwala, ka-administration, or, or uh, dun sa mga nagrarally ngayon, o, oh, isa lang eh. Ang bottom line dito, bakit kayo dapat may interest? Kasi para sa kinabukasan ng Pilipinas. Para sa kinabukasan ng mga future generations ng Pilipino. Kung di nyo gagawin para sa Pilipinas, pues gawin ninyo para sa inyong mga anak, mga apo at apo sa tuhod. Future generations sa Pilipinos. Admittedly, you cannot deny something is really wrong with all the things na sinasabi ko. It's real talk lang. Something is wrong with our foreign policy. Something's wrong. Na e, lumalaban tayo, lalaban tayo sa gery, and then what? O, hindi tayo handa. E pinabayaan ng gusto. Tapos ngayon hinahabol natin. Hindi naman na-appreciate ng Congress. Eh, wala namang pera. So... Kaya nga doon sa declaration nga natin, neutral, neutral, bahala tayo, trade tayo, export, export. Ano ang kailangan mo? Ano kailangan nyo? Ano kailangan nyo? O, export, trade. No? Wala akong pakialam kung yun ang gusto ng China or ang gusto niya gera, domination, o kung ganun din ang gusto ng US, bida siya, no? hegemony ang banat nila. akong pakilam! Ang pakialam ko is that makikinabang ako sa inyong lahat by way of trade, by way of uh, neutrality. But we will defend every inch of territory that we have. China, lumagay ka sa ayos. Makakalaban nyo kami, neutral kami. Wala na kami, tatanggalin ko yung bases yan. Tanggal yung bases, tanggal yung BFA, etc. etc. Huwag nyo kaling, huwag nyo kaming kakantingin, huwag nyo kaming kakayanin, huwag nyo kukunin yung teritoryo namin. Magkakasamaan tayo. You see the beauty there of being neutral? Pagka tayo, gumera, hindi naman tayo pababayaan ng ibang countries. Why? Kasi pagka ang China nanalo sa atin, kung tayo gumera with China, magiging probinsya tayo ng China. At doon nila ilalagay ng invasives dito sa Pilipinas. Problemado silang lahat. O. Kaya, thinking ahead, ang dapat ang strategy, again, game of the generals, dapat ang strategy, neutral tayo. Because alam naman natin na pagka tayo ginera at tayo'y natalo, na hindi tayo tinulungan ng mga, mga light-minded countries, ng mga western countries na yan, mga allies kuno natin, na, na ayaw ng mga authoritative countries, no, authoritarian regimes, tutulong yan kasi epektado yung shipping lanes, yung internet lanes sa above Batanes and in between Taiwan, doon dumadaan yung kable, and then, pagka tayo natalo, we become a province of China, and then, nalagay yung mga nuclear nila dito, kasi province tayo eh. Exterminated tayo. And then, ang saya nila. Kanila yung buong, may, meron silang platform papunta sa, sa Pacific. No? Oh, hindi papayagan. Kaya, eh, eh given yon. So, bakit tayo makipagkampi-kampi pa? Hindi, neutral. Neutral. Inviting disaster tayo. Naglagay time basis eh. Mali eh. Mali talaga yon. Come to think of it. From a, from a, ano, military standpoint, kung ako general, na, no. kung ako general, o oh, chief of staff, kung ako defense secretary, ako, lahat. ako yung mga army na yan, mga commander, I will support the bases. I will make sure that we get the most out of the bases. The presence of the US. You look at it from a mature point of yung, from a wisdom point of view, mature uh, thinking, from their point of view, they will maximize. Ako, I will maximize. Eh, Iti-train ko, cross-train, etc., etc. Turuan nyo ako. Turuan nyo mga ano. Turuan nyo kami mag-fighter uh, jet, mag-submarine, etc., etc. Missile ma-maximize ko. Nandyan eh. Yun yung given. Pero from a from a ano, presidential point of view, from a country leader point of view, from a um, from a diplomatic point of view, neutral lang ako. Mag-neutral ako. Bakit? Ayaw ko ng basis. Ayaw ko ng mutual defense. pagu Patitira ko yan, pagugurgur ko na yan, yung terminated. Sorry mga Amerikano. I have nothing against you. Pero sa tingin ko, yung, yung essence ng Mutual Defense Treaty, yung pinang, pinagsimulan niyan, is interest ninyo. Hindi interest namin. Kasi nangyari yung World War II and then ang Korea and after Korea, gusto nyo mutual defense para magkaroon kayo ng forever presence sa Asia. Kaya nga may US bases. Eh. And then, nawala yon thanks to the, Senate no at saka yung pinatubo eruption, nawala. And then pinabayan kunyari kayo, tapo nagtamad, nagano kayo, nagtampo-tampo. Pero nagpanik itong government, binalik naman, binalik. BFA kuno, kuno. Tapos ngayon naging nandiyan pa yung mutual defense and then nilagyan pa ng EDCA na pina naman ng ating dating presidente Duterte pero ang naging recommendation ay e, eh, ituloy eh, kung nandun ako, ang re-recommend ko, huwag ituloy. Kasi, given yung biblical perspective at saka yung given yung, yung tayo ng dalawa, the racing, uh, racing for superiority, magkakabangayan yan, magpapatayan yan. Ayoko ma malagay sa gitna. Ang tingin ko, kaibigan ko kayo, kaibigan ko yun, trade lang tayo, kaya neutral ako. Yun ang magandang stand talaga. Ngayon, kung neutral tayo, doesn't mean na hindi nakatiwang-wang tayo nakabuka ka. No. We defend ourselves. We prepare ourselves for defense. We defend every territory. Kaya nga yung dapat program natin ng modernization is that you look at it na parang mga aircraft carrier ang ating mga island, mga probinsya, maglagay ka ng weaponry doon, nandun yung insight yung ano mo, yung reservist mo, so they can defend themselves as a province as a region. And then, yung supply line, hindi imbis na galing kung saan saan, doon na mismo, nandun yung stock up, nandun yung, nandun yung logistical hub, i-underground nyo, whatever, para matibay from a, from a, ano, carpet bombing, or whatever. Dahil yun lang ang sa akin. So, nandun pa rin ako, kaya ako sinabi sa uling vlog, I still want na magkaroon tayo as a people We fund the armed forces half a billion 500 million half a billion pesos to 1 trillion every year for the next 10 years and that will propel our armed forces to a defensive capable uh, force Philippine defense force no Israeli defense force tayo Philippine defense force no and organize la, we can produce everything. lahat ng weaponry we can produce. So one packet to another packet, dinevelop nyo, nagkaroon pa ng trabaho. Pusa nyo ilagay na probinsya. Ang ingay ng aso. Sorry ah. Tapos nun, ang Hoy! Excuse me. Prime, prime. O tapos nun, ang ang ano diyan, eh uh, may trabaho mga Pilipino and then yung service mo handa, yung pagkain, uh, food security sa buong probinsya nandoon may mga banker doon o whatever nandoon yung mga ano yung mga weaponry na nakastash away nakatago pagka kinakailangan i-call to active duty yung mga reservists and then nandoon na mismo yung ano nila nandoon na yung armory nila etc kun doon yung lagay yung mga missile system doon yung mga ano tanke heavy tanks kung gusto niyo kaya nating pondohan yon kasi maglagay ka ng initially 10 per province sa 81 province eh. Walang ya, 810 tanks yun. Kung gawin mong 20, 1,600. Ang mga kalaban eh, nasa 3,000 eh, 4,000. So, sa, ang ideal, may mga 100 ka per province. So, 8,000 yon So, over the years, if we're producing our own, na, so we might have to put up our own steel mill. That's a must. So, doon tayo papunta. Self-reliance, self-industries, uh, economic wise, one packet to another packet, tapos katrabaho pa yung mga tao natin. And then, neutral tayo. And then, yung production natin, increase our production, ng pagkain, daling sabihin, pero pwedeng gawin, increase our production, and we Build up our reserves ng pagkain, bala, everything that we will need. In the event that we yung stockpile natin ba, strategic reserve. In the event, eh wala tayong isip ng ganun eh. Wala, wala nag-iisip eh. Bala natin, wala nga eh. We have to purchase bala. We have to buy. Patigas, Diyos ko. Wala eh. Kaya nga sa akin, taong bayan, let fund na gulong. Let us fund our men in uniform para naman may fighting chance sila na mabuhay at meron silang capability na depensahan tayo. Meanwhile, tinuturoan din nila magkaroon ng mandatory service, magkaroon ng ng ROTC, oh, maganda yung training, di ba? So, ganon. Pero neutral tayo. Hindi kinakailangan tayong kampi-kampi and then meron tayong joint patrols, joint, ano, join patrol sa West Philippines tapos join tayo na mga balikatan. Eh, gusto yung mabalikatan with Amerikano. Pwede, pero balikatan din tayo with the Russians, North Koreans, at Chinese. Schedule, di ba? Kasi neutral, neutral tayo. May e maganda yon. And if yung, yung genuine na neutrality, kagang ginawa ng Switzerland, makita doon yung German at makita doon yung allies, okay lang. Ang nagpapakitahan doon yung mga espiya, na? spiyang babae, spiyang lalaki, mangga gano sila. Oh, okay lang 'yun. <laughs> Sarap. Volunteer ako spiya, no? Para uh, pa. <laughs> spiya. <laughs> wag na, wag na. Tanda na ako. Okay, so nawala tuloy 'yung lilikot ng aso. So 'yun. So 'yun, Gerardo. Ah, uh, ako ha. Balik ko kay Gerardo. Maraming telepono sa Pilipinas. In fact, the Philippines was home to 86.75 million social media users in January 2024. O, oh, So, dispelled. Wala na. Yung myth na sinasabi, hindi lahat techi. Sa so, data, base sa mga procurement na cellphone at saka sa paggamit ng social media, 86.75 million more or less 87% of our population 87% uh were there in 2024 equating to sorry 73.4% of the total population a total of 117 million cellular mobile connections were active in the Philippines in early 2024 active ang 117 million na cellphone SIM with this figure equivalent to 99.3% of the total population. 99.3% of the total population. So, sabi ni Pilosopong Google, 99% may access sa communication. Sabi ko nga, kung may cellphone ka, may Google ka, may YouTube ka, may TikTok, mga ganun ba? Yung tao ko nga sa Batangas, hello, Roldan. Sa gabi, yung magpamilya, nagsiselfon sila. Apat cellphone nila, tatlo. Oh. Eh, yung pamilya na yun, nag, nag, ano, nagpo four Apat yung cellphone. Tadaig pa ako eh. Yung cellphone nila, maganda pa doon sa si ginagamit ko cellphone na basag-basag yung akin eh. Sila Ang gaganda pa na cellphone eh. So, naiya pa nga ako yung pakita yung cellphone ko eh. <laughs> Mga tao ko. Yung tao ko, ang ganda na cellphone. So, you see, it's just a matter of involvement ng tao. So, about 83% are SOCMED users. Imagine, 83% SOCMED users. We only need 50% 50% plus 1. We only need around 50 million declaring. Kahit nga 40 million. Kahit nga ano eh. Kasi kalahati nung 83% na yon is about 40 million, no? Eh? So, nationwide kaya. Lahat ng KOJC, lahat ng ng ano dito, iglesia, lahat ng Muslim na na ano na organizations, lahat ng NCIP, lahat ng OFW abroad. That's a sizable number, no? So, nasa sa inyo 'yon. Gusto nyo ba ng pagbabago? Kasi kung ayaw ninyo ng pagbabago, good luck sa inyo. Okay. So, shh, ay, quiet. Quiet! Uy! Huwag mo -ano katayin. Oh, kinakata yung aso eh. Sorry ah. Mahingay yung mga tuta talaga. Quiet! So, ayan. Uh, okay. So, uh, hindi tama yung 31 million voters are most oh okay 31 million voters mostly mahirap pwede oh, pero kahit mahirap kagaya nung tao ko nga mahirap nagpo piece, pero tatlong cellphone mm nag talo pa nga ako kasi alam nila yung nangyayari alam nila yung kwento pinapanood pa sa akin sir sir napanood nyo to alin ay hindi ano yung kwento ayun panay mga kalokohan yun ang pinapanood nila imbis na panoorin nila yung issues about the country, hindi yon. Why? Eh, masaya sila may purpose eh. Oh. Masaya sila may ayuda. Kaya isa sa declaration natin, tanggal yung ayuda. Isa sa declaration natin, ha? Yun ang hindi ko nasabi sa inyo kapon na, na, na ko. Bakit tatanggalin yung ayuda? Because it teaches the Filipino people to be lazy. Kung meron tayong gagastusin para ano, tumulong sa taong bayan, it will be project-based or economic-based or kaya it's a subsidy based that will produce results that will add up to production production kaya kung meron kang taon bayan 115 million mag-ayuda ka sa 20 million no yung 20 million na yon na mag-aayuda ka ng by the billions i taon natin sa ano sa production kung food production o kaya magkaroon sila ng livelihood doon papunta, production, hindi yung forever doll out, yun ang ginagawa ng mga politiko natin, pulpol. So, that sila matatandaan itong mga tong para iboto sila come election time. That has to end. It has to end. Kung ngayon, di kayo naniniwala sa akin, go ahead. Okay, so, basta sinasabi ko sa inyo, yung pananaw ko, sinishare ko sa inyo. Sir, paki-elaborate yung gagawin ko na di ko maintindihan, sabi ni user. Eh baka troll si user, hindi natin ano. Paki-elaborate. -paki so, pakinggan mo na lang troll yung yung kung to, -to control ka o totoong tao ka. Eh pakinggan mo yung previous vlog. Kahit pinahapyawan ko na, no? Ang masasabi ko sa mga taong bayan, people of the Philippines, kung hahayaan yung gaguhin tayo, at kayo, kunyari, yung, lalo ni mga loko-loko na tumatanggap ng bayad para lang kontrahin yung mga nagbablog kagaya ko, o kaya siraan ako, mga troll, troll farm. Nasa sa inyo yun, pero ang suggestion ko sa inyo, tigil nyo na yun. Tigil na kayo. Itest to stop. Kasi pagka umikot ang gulong at nanalo ko, tutugising ko kayong lahat. test to stop. Ayoko na, na ng kapwa Pilipino tatanggap ng pera para manira ng kapwa Pilipino. We have